Pababa sa 100 nag-swimming sa isang resort sa Caloocan kahit bawal, pinagkukwarantin ng DOH. Resort, hindi raw nakikipagtulungan sa contact tracing. Mahigit 2 milyong dose ng AstraZeneca vaccine na dumating noong Sabado, sa Hunyo at Hulyo na pala mapapaso. Kaya pagtuturok, pinabibilisan. Bakuna naman ng Pfizer-BioNTech, inaasahang darating ngayong gabi. Kahit pababa na ang mga COVID case sa NCR, MECQ, dapat pa rin i-extend ayon sa Okta Research. Sa ilang probinsya naman, tumaas ang bilang ng mga nagka-COVID-19. COVID variant na na-detect sa India, parang UK variant din daw na malakas makapanghawa ayon sa Public Health England. Sinabi ng Pangulo na papel lang na pwedeng itapon sa basurahan ang pagkapanalo ng Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration, impeachable offense ayon kay retired Associate Justice Antonio Carpio. Pero sabi ng palasyo, malabo ang impeachment. Ang napakatinding init, hanggang kailan ba tatagal? At sa gitna ng masayang photoshoot, pambato natin sa Miss Universe na si Rabia Mateo, nahulog sa pool. Live mula sa GMA Network Center, ito ang 24 Oras. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Inihahanda na po ang isasampang reklamo sa resort na gubat sa syudad sa Caloocan. Bukod kasi sa pag-ooperate kahit MECQ ay nagpa-swimming pa ang resort sa hindi bababa sa 100 bisita. At dahil sa bantang isang super spreader event ang nangyari, pinagka-quarantine ng Department of Health ang lahat ng nagpunta sa resort. Nakatutok si Salima Refran. Halos mapuno ang pool sa dami ng mga nagsiswimming na bata at matatanda sa gubat sa Syudad Resort sa Caloocan. Tuluyan ng nabaliwala ang physical distancing at dahil nasa tubig, wala ring nakasuot ng face mask. At matapos mag-viral sa social media, hinainan na ng revocation order ng lokal na pamahalaan ang resort. Pero dahil walang tao sa resort para tumanggap nito, ipinaskil na lang muna ito sa pasukan. Nag-order kaagad ako ng closure order doon sa nasabing establishment. Siyempre, delikado rin yun, yung pag-spread. Kung merong sakit doon, di nahawa sila kagad dahil siksikan sila. Ito ay sana magsilbing babala, eye-opener doon sa mga business establishment na nagbabiolate ng tamang protocol. Hindi namin kayo sasantuhin at talagang kakasuhan namin kayo. Isa sa mga nilabag ng resort ang pagbabalik operasyon kahit naka-MECQ pa ang NCR+. Sa GCQ at MGCQ areas lang pwede mag-operate ang mga resort. Ipinag-utos na ang contact tracing sa hindi bababa sa 100 bisita ng resort. Naisa nang masilip ang contact tracing log ng resort, lalo't di lang mga taga-Caloocan ang nagpupunta roon. Pero nakuha niyo na po yung mga pangalan? Hindi pa po. Nakikipag-coordinate pa sila? Hindi po kasi sila nakikipag-ugnayan. abiso ng Department of Health sa lahat ng mga nagpunta sa resort, i-isolate na ang mga sarili at sumailalim sa 14-day quarantine. Agad ding makipag-ugnayan sa barangay o lokal na pamahalaan kung makaramdam ng sintomas. Ito po ay mali. All of those who have attended this gathering, yung nagpunta po dyan sa resort na yan, kailangan po nilang mag-quarantine for 14 days, lahat po sila, so that we can ensure na wala pong pagkakahawa-hawaan na mangyayari. Pakiusap naman ng Malacanang sa publiko, konting tiis pa ngayong tag-init. Lalo't iniiwasang pumalo muli ang mga kaso ng COVID tulad ng nangyari sa India na 100,000 kada araw ang bagong kaso. Inihahanda na ng Caloocan LGU ang mga reklamong ihahain sa gubat sa syudad. Sinisika pa rin ng GMA News na makuha ang panig ng resort. Ayon kay Chief PNP General Guillermo Eliazar, pinag-aaralan na rin ang maaaring maging pananagutan ng barangay chairman sa pangyayari. Pero bukod sa mga paglabag sa health protocol, may mga bisita ang resort na nambugbog umano ng isang cameraman ng isang TV station na kumukuha ng video ng sitwasyon sa resort. Inaangat niya po yung mga bata, sir, na isakay sa jeep.
Eh, hindi naman po namamalayan ng kapatid ko na tatakpan niya yung camera. Eh, hindi naman po nakalayan mamasamay ng camera, madunggulin niya yung kapatid ko sa ulo ng camera. Itinanggi ito ng cameraman. Binivideohan lang daw niya noon ang dami ng tao sa loob ng resort hanggang sa isang jeep daw na puno ng pasahero ang kanyang sinundan. Nung pag-zoom out ko, doon ko na nakita na pasugod na itong sumuntok sa akin. Hinawakan niya yung lente ng camera ko, sabay niya, ginab na ako dito. Wala akong nagawa. Ilan yung nakita mo tao na halos pumunta? Bali, 3 sila eh. Nakakulong na ngayon ang magkapatid na nanakit umano sa cameraman. Salima Refran, nakatutok, 24 oras. Napilitan ng mamalimos sa mga bus ang ilang konduktor. Mahigit 1 buwan na raw silang walang kita. Hindi rin daw sila nabibiyayaan sa inilunsad na service contracting program. Ang paliwanag ng LTFRB sa pagtutok ni Darlene Kai. Mahigit 1 buwan ang sumasamba sa mga bus ang mga nakilala naming konduktor. Pero hindi raw para maningil ng pamasahe gaya ng dati. Kaya dito kami, humingi kami ng tulong suporta. Lingid man sa kaalaman nyo na labag man sa kalooban namin to. Pero wala kapit na kami sa patalim eh. Wala talaga, gutom na pamilya namin. Napilitan silang mamalimos mula nang patigilin sa pagbiyahe at ipatupad ng DOTR at LTFRB ang libreng sakay para sa mga APOR o authorized persons outside of residence. Saan kami kukuha ng pagkukunan namin kinabuhayan ng pamilya namin? Tapos yung kumpanya namin, wala naman suporta sa amin. Tapos wala naman programa sa amin yung gobyerno na eto, ayudahan namin kayo. Isipin mo ma'am, 5 weeks na ngayon. Sabi raw sa kanila ng operators, hindi kasama ang mga konduktor sa programa. Kaya higit 1 buwan na rin silang walang kita. Bahagi kami ng transport sector. May mga pamilya din naman kami. Nagugutom, kumakain. Katulad ko po, nangungupahan po ako. 3 ang anak ko, buntis pa ang asawa ko. Ayon pa sa isang bus inspector, nasa kalahati ng mga bus sa kumpanya nila ang nakagarahe dahil wala na silang pang-abono sa diesel. Isa raw ito sa mga dahilan kaya may mga pagkakataong humahaba ang pila ng mga pasahero sa EDSA carousel. Tulad kaninang umaga na tumawid hanggang sa EDSA southbound at lumiko pa ng 3 beses ang pila sa bandang Monumento, Caloocan. Oras tuloy ang binilang ng mga pasahero bago makasakay. Yung ibang kumpanya wala nang pang-abono sa pandiesel. Kaya yung iba nakatingga na, hindi na nakakabiyahe. Ang libreng sakay para sa APOR ay bahagi ng service contracting program ng DOTR at LTFRB. Sa ilalim nito, ang gobyerno ang magbabayad sa mga bus operator. Sabi ng LTFRB, mga driver daw ang primary beneficiaries ng programa. Pero di ibig sabihin na hindi kasama ang mga konduktor sa makikinabang. Pag makatanggap na yung operator ng bayad galing sa free ride program ng service contracting, yung 30%, ibibigay na doon kung sino yung mga driver na nakalista. The rest of the money, as I've said, will cover operating costs, which includes the payment of the conductors kung may konduktor. Iimbestigahan daw ng LTFRB ang hinaing ng mga konduktor na walang biyahe. Natanggap na rin daw ng LTFRB ang mga hinaing tungkol sa matagal na pagbabayad sa ilang bus operator, kaya gumagawa na sila ng mga hakbang gaya ng pag-hire ng karagdagang staff para mapabilis ang proseso. Darlene Kai, nakatutok, 24 oras. Handa raw makipagdebate si Secretary Harry Roque kahit pa magsama-sama sina retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario at ngayon maging si Vice President Leni Robredo. Ang sabi naman ng kampo ni Robredo, di na nila ito papatulan dahil sayang lang ang oras ng Vice Presidente. Yan ang tinutukan ni Ivan Mayrina. Ang hamon ng Pangulo na Duterte versus Carpio debate, naging Roque versus Carpio nang umatras ang Pangulo. Ang sabi pa ni Presidential Spokesperson Harry Roque, isama pa raw ni Carpio si dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario. Ngayon, idagdag pa daw si Vice President Leni Robredo. Si VP Leni wala rin pong tigil sa pagpupula kay Presidente pagdating sa West Philippine Sea. Magka-dormitory po kami niyan si VP Leni. Magkaibigan po kami niyan. Pwede magdebate mga kaibigan. Pwede rin po silang dalawa ni Justice Carpio magkasama. Ilang beses sila, sama na nila si Albert Del Rosario. Ang gustong pagdebatehan ni Secretary Roque. Gaya ni Associate Justice Carpio, wala pong tigil ang pagsabi nyo na namimigay ng teritoryo ang Presidente. Once and for all, merong dapat tumayo sa hanay ng oposisyon para magdebate kung talagang ang Presidente Duterte ang namimigay ng teritoryo sa China
or kung ibang mga administrasyon yan. Ang sabi ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, wala namang pagtatalunan na ang Scarborough Shoal ay nawala sa panahon ng Administrasyong Aquino at ang Mischief Reef sa panahon ng Administrasyong Ramos. Ang nais ng pagdebatehan, ang paulit-ulit na pahayag ng Pangulo na ang China ang may possession sa West Philippine Sea. Na maghamon si Pangulong Duterte ng debate kay Carpio, ang tinukoy niya ang standoff ng mga barko ng Pilipinas at China sa Scarborough Shoal noong 2012 na pinaatras umano ni Del Rosario mga barko ng Pilipinas pero naiwan ng China kaya umano nakuha nito ang kontrol sa karagatan. Wala bang panibagong pahayag si Carpio kaugnay sa mga bagong hamon ni Roque? Gayon din si Del Rosario. Ang sabi naman ng tagapagsalita ni Robredo, hindi namin papatulan yan. Malinaw na iniiba lang nila yung usapan. Ba't naman nadidebatehin si Secretary Roque? Una, nakapokus si VP Lenny ngayon sa trabahong ginagawa ng opisina namin para dito sa COVID, yung bayanihan i-konsulta. So wala siyang oras para sa ganyang klaseng mga palabas. Kasunod ng anunsyo ni Roque ng pag-atras ng Pangulo sa debating siya mismo ang naghamon. Nag-trend sa social media ang hashtag Duterte Duwag. Bagay na ipinagkibit-balikat lang ng palasyo. Wala naman daw kailangang patunayan ang Pangulo. Wala na pong kailangang patunayan ng Presidente. He has nothing to prove. Dahil unlike Associate Justice Carpio, he has never debated publicly. Si Presidente po tapos na siya dyan. Ivan Mayrina, nakatutok, 24 oras. Sa ika-8 sunod na araw, mas mababa ulit sa 8,000 ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. 6,846 ang naitala ng DOH ngayong araw. 5 laboratorio ang hindi nakapagsumite ng datos. Sa kabuuan, 1,108,826 na po ang mga tinamaan ng sakit. 59,897 naman ang mga aktibong kaso, pinakamababa sa loob ng 55 araw. Pinakamababa rin sa loob ng mahigit isang buwan ang naitalang 13.9% na positivity rate. As of May 9 naman, batay sa DOH data drop, may mahigit 20,000 active cases sa NCR at ang Quezon City pa rin ang may pinakamarami riyan. Ikalawa sa mga rehiyong may pinakamaraming aktibong kaso ang Calabarzon at ang Cavite ang nangunguna riyan na may mahigit 3,300 active cases. Sa bilang naman ng mga nasawi sa COVID-19, 90 ang nadagdag kaya 18,562 na po ang lahat ng namatay. Habang ang mga gumaling umabot na sa 1,030,367 matapos madagdagan ng 8,193. Isa sa mga nakarecover si Isabel Saraiba na nagpositibo sa COVID-19 noong Abril at habang nasa isolation facility ng 1 linggo, naghanap po siya ng online na home-based work. Kaya sa paglabas niya sa quarantine, may bago pa siyang trabaho. Pinabibilisan po ng Department of Health ang pagtuturok ng mahigit 2 milyong dose ng AstraZeneca na dumating sa bansa nitong Sabado. Mag-e-expire na kasi ang mga ito sa Hunyo at Hulyo. Dahil din dyan, hindi na raw sasagarin ng 3 buwan ang pagitan ng first at second dose ng AstraZeneca. At yan naman po ang tinutukan ni Ian Cruz. Mahigit 2 million doses ng AstraZeneca vaccines na dumating sa bansa nitong Sabado para sa mga naghihintay ng second dose ng mga naturukan ng first dose noong Marso. Kaya lang, may komplikasyon pala ang mga dumating na shipment sa bansa. Limited or masyadong maigsi yung expiration date nila sa June and July ho yata ang expiration for this year. Sa dokumento ng National COVID-19 Vaccination Operations Center na ibinigay ng source sa GMA News, lumalabas na mahigit 1.5 million sa dumating na bakuna mag-e-expire na sa June 30, habang sa July 31 naman mag-e-expire ang nalalabing higit kalahating milyon dose. Nakasaad din na dapat maiturok ng mga vaccination site ang mga matatanggap na bakuna sa loob ng 6 na araw. Habang ang pagbabakuna ng second dose sa mga nagpaturok noong Marso, kailangang matapos na sa May 18. Hindi malinaw kung bakit ganoon kaaga dapat gawin ang second dose kahit kung tutuusin nga, June 30 at July 31 pa ang expiration ng mga bakuna. Ayon sa vaccine expert na si Dr. Lulu Bravo, mas mahaba ang pagitan mula 1 hanggang 3 buwan, mas mataas daw ang efficacy ng bakuna matapos ang second dose na nasa 85 to 90%. Gayunman, sabi umano ng INITAG, maaaring ibigay ang second dose ng AstraZeneca kahit sa ika-4 na linggo mula mabakunahan ng first dose.
Sabi ni Dr. Nina Gloriani, Vaccine Expert Panel Chairperson, meron naman daw window period na 1 hanggang 3 buwan ng AstraZeneca vaccine kaya hindi raw masyadong magbabago ang efficacy nito. Kapag naipamahagi na ang mga AstraZeneca vaccines, nasa kamay na raw ng mga LGU ang bola kung paano mababakunahan ng mabilis ang mga priority sector. Ang Makati City na isa sa inaasahang makakatanggap ng AstraZeneca vaccines. Susundin daw ang iniuutos sa kanilang bilisan ng pagbabakuna kahit na medyo mabigat daw ito. Kailangan po kami mag-recalibrate sa mga scheduling po namin ng vaccination. Kaya nga po hinihikayat din po namin lahat, yung mga seniors at may mga comorbids, na magrehistro na para po sila ay maisama na sa scheduling na gagawin po namin para sa Astra. Dumating naman kahapon ang biniling ultra-low freezer ng Makati na pwedeng paglagyan ng Pfizer vaccine. Sa gitna yan ang inaasahang pagdating mamayang gabi ng bakuna ng Pfizer-BioNTech na una na sanang nakatakda noon pang Pebrero. 68% ng higit 190,000 doses sa Metro Manila mapupunta. Nakita namin yung need na kailangan talaga meron tayong storage na -80. Kaya sir, nag-purchase na rin po kami ng sarili naming ULF na freezer. Kaninang umaga, nag-orientation na ang mga health officer ng NCR at DOH sa medical unit ng US Embassy ukol sa tamang handling ng Pfizer vaccine. They demonstrated how to dilute that and then how to prepare because there's a thawing and there's a, Pfizer is very temperature sensitive. So they demonstrated on how to do it properly. Ian Cruz, Nakatutok, 24 Oras. At abangan, ang nakapapasong init ng panahon, hanggang kailan pa nga ba? Ilang opisina ng PhilHealth at SSS binulabog ng sabay-sabay na bomb threat. At sa ginawang vaccination, may graduation. Tutukan lahat ng yan dito lang po sa 24 Oras. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na ako ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, diba, di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan. No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. How you feel, be kind, be Gogoltech's newest endeavor is a chip implanted into couples' brains to merge their thoughts. What if, sa pamamagitan ng isang microchip implant, ay pwede ka nang magkaroon ng literal na koneksyon sa taong karelasyon mo? Yan ang premise ng bagong HBO series na Made for Love. Pinagbibidahan ito ni Kristen Milioti, Billy Magnussen at Ray Romano. Unang nakilala si Kristen bilang Tracy o ang mother sa hit sitcom na How I Met Your Mother. Isa rin siyang Grammy-winning at Tony-nominated Broadway actress. Sa bago niyang show sa HBO, siya ang lead na si Hazel, asawa ng isang tech billionaire na nag-imbento ng Made for Love microchip at inilagay ito sa ulo niya without her consent. Mula New York, nagpa-unlock si Kristen ng phone interview para magkwento tungkol dito. So from How I Met Your Mother, you were on A to Z and Modern Love, which tackle your everyday life relationships. And then it's been these dark and twisted sci-fi comedies like Black Mirror and Palm Springs, and now Made for Love. Are these the types of projects you navigate towards, or is it more of a coincidence? I really like things that sort of defy genres, which I think this show does. And even though I also love traditional genres like a sitcom or whatever, I mean, it is a coincidence, I guess. Maybe all of them have to do with like a universal thing, which is connection. Living God.
You agreed to this. I thought those were metaphors! Someone close to me in my life was like, oh, the chip could be a metaphor for trauma. That was so cool. And, you know, if you want to use it in terms of like an ex, that they're always there, that you're always hearing their voice or something. Like, there's just so many different layers to it. He's watching us right now for a chip that he implanted in my brain. If you were given a microchip like this in real life, would you put it in anyone's brain? Oh my God, no, never. I would maybe share brainwaves with like an animal. But mostly if someone gave me the chip, I would probably just like immediately smash it to bits. I think it's different for every couple, but personally, I think that autonomy and independence and an inner private life is very important. I think a respect of that is key. So this is like, this scenario in the show is I think it's just a complete nightmare to not let a partner have any privacy. It took Hazel 10 years to try to escape from her controlling husband, to risk being safe inside their hub in exchange for agency and more choices. How do you connect with a character in this sense? One of the things I like most relish with this show was the performance within a performance of how she has to perform for so long in the world of the hub and how out of touch with herself she is and lies to everyone around her, including herself. Maybe everyone does to a certain extent. You know, we're all sometimes, I guess, performative if we're different at work than we are at home or whatever. All of us have had this at different times in our lives where we're like afraid to speak up or where we maybe feel that what we're feeling is wrong. Even though it's through this like sci-fi dark comedy lens, like it's still at the end of the day about a woman who's reckoning with what she's put up with. What were the choices that she made along the way, or what were the choices she didn't make, or what is she ready to let go of? Hey, baby. We have all these movies and shows that revolve around finding the perfect match using science and tech. I mean, in real life, we've taken this quest for compatibility a step further with dating apps running on algorithms. Why do you suppose we're so fixated on it? It feels like it's been that way for hundreds of years, right? Like even back to like Shakespeare writing about it. Is this my true love? Is this what I should do? I don't know. I think because companionship and love and connection is a huge part of being alive on this earth, it can be challenging life. You want someone to go through it with, but I do think that there's a lot of pressure put on people that they have to find the one, or that they have to have the house and the cars and the kids by a certain age, which I don't think is helpful. I think that everyone should be on their own path. Love comes in many different forms, you know, it's not just the one that's sold to us. Mapapanood ang Made for Love sa HBO Go. Ako si Shai Lagarde para sa GMA News. By 2030, kailangang mapigilan ang patuloy na pagtaas ng temperatura sa mundo. Yan ang babala ng mga eksperto at ilang climate scientists. Kung hindi ito magagawa, hindi na natin mapipigilan ang irreversible effects ng climate change. Pero 2021 na, ano ba ang maaaring mangyari kapag hindi natin ito magawa sa loob lang ng 9 na taon? Ito ang 2020 Global Mean Temperature Map ng mundo, ayon sa pagsusuri ng NASA o National Aeronautics and Space Administration. Pero way back in 1880, ganito. It's cool, hindi ba? Yan ang goal ng 2030 deadline ng United Nations Intergovernmental Panel on Climate Change. Mapanatiling mababa sa 1.5 degrees Celsius ang global temperature average. There's what we call as tipping points. At a certain point, may become irreversible. So they consider the increase in temperature of about 1.5 degrees, which we want to limit by 2030, hopefully much lower than that, to be able to prevent that tipping point from happening. Magagawa ito sa pamamagitan ng Naitala sa Dagupan City nitong Sabado ang pinakamataas na heat index o damang init sa bansa ngayong dry season. Ramdam ang alinsangan sa halos buong bansa kaya may mga naiinip na sa pagdating ng tag-ulan. Yan ang tinutukan ni Mark Salazar. Alam mo yung pakiramdam na parang niluluto ang utak mo, parang binibiyak ang ulo mo, at kumukulo ang dugo mo?
Ganyan ang pakiramdam ng 51 degrees Celsius na damang init na naitala nung Sabado sa Dagupan, Pangasinan. Ang pinakamainit na naitala ngayong dry season. Lalong-lalo na po kung continuous tayo na naka-expose sa init ng araw or nagtatrabaho pa sa init ng araw. So ito po yung posibleng nararamdaman natin na talaga pong medyo tumataas yung ating temperatura at including yung blood pressure na parang tumataas dun sa ating ulos. Isipin mo naman ang hirap ng tinutusta ka ng ganyan habang nagtatrabaho kagaya ng mga construction worker na ito sa Quezon City. Sabi pa naman ng Pag-asa, ang pagsagad ng heat index natin ngayon ay nasa pinakamataas na kategorya na ng banta sa kalusugan ng tao. Ito ay danger na. So, ibig sabihin, heat cramps and heat exhaustion ay possible. At yung may mga continuous na mga activity, lalo na po outdoor or sa init ng araw, ay posible pong maka-experience ng heat stroke. Yan po ay base po dun sa Human Comfort Index. Sa pagitan ng 1:00 ng hapon hanggang 4:00 pinakamaalinsangan, lalo na kung maulap dahil hindi makalabas sa kalawakan ang singaw ng init sa lupa. Ganyang oras nagpapahinga ang ibang manggagawa. Into konti kasi mahirap din kasi na bigla ka mahilo, mag-collapse sa sobrang init ngayon. Saka papaalam muna ako sa customer na papahinga ako saglit. Hanggang kailan ba itong nakakairitang init na ito? Maglalaro pa rin po ang temperatura natin mga hanggang 38.9 o mga 39.2.4. Ganun po yung nakikita natin na mga posibleng temperatura na maranasan sa remaining portion po ng Mayo. At yung heat index po na 51 na itala natin or na-compute natin na pinakamataas ng Sabado ay posible pa rin po ito natin mararanasan. Sa ngayon, wala pang sinyales ng hanging habagat na hudyat ng tag-ulan sa bansa. Kaya ang payo ng Pag-asa, kanya-kanya munang papresko. Sa kabila ng mainit na panahon, wala naman daw magiging problema sa water supply dahil mataas pa ang antas ng tubig sa mga dam. Mark Salazar, Nakatutok, 24 Oras. Ang hulat panahon ng ekspertong totoo, Nathaniel Mangtani Cruz. Mga kapuso, kahit po maalinsangan ang panahon sa ilang bahagi ng bansa, dapat maging IM ready pa rin tayo sa ulan na dala-dala naman ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Sa ngayon, nakakapekto ang ITCZ dyan sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ang ITCZ, mga kapuso, ay yan po yung pagsasanib o convergence ng hangin na buburito yung mga makakapal na ulap na magdadala naman ng thunderstorm at yung mga pagkulog-pakidad. Patuloy rin ang pagtira ng easterlies o yung hangin galing sa silangan. Yan po yung mainit na hangin na galing sa Dagat Pasipiko at umiihip sa natitirang bahagi ng bansa. Sa latest forecast ng Metra Weather, maghapon ang malalakas na ulan sa buong Mindanao bukas, pero I am ready po tayo sa mga banta ng pagbaho pag-uho ng lupa, lalo na sa hapon na kung saan nandun yung mga intense thunderstorm. Buong araw din uulanin ng Visayas, lalo na yung western at central portions nito, na kung saan posible po yung heavy to intense rains. Sa Luzon, maghapon din ang ulan dyan sa may Mimaropa, kasama ng mga probinsya ng Aurora, Quezon at Camarines provinces. May mahina ang katamtamang ulan din sa hapon sa mga rehiyon ng Ilocos at Cordillera, gayon din sa mga probinsya ng Zambales, Bataan, Laguna at Batangas. Sa Metro Manila, magiging maulap bukas at posible po yung thunderstorm sa ilang bahagi, lalo na pagdating sa hapon. Alas 3 kaninang hapon, umabot sa 39 degrees Celsius yung init factor dyan naman sa may Science Garden sa Quezon City. Pero ang pinakamataas ngayong araw, pumalo po sa 46 degrees Celsius at naramdaman yan sa Dagupan, Pangasinan, parehong lugar kung saan naitala yung 51 degrees Celsius na init factor nito pong Sabado. Bukas, nasa 41 degrees Celsius ang posibleng init factor sa Metro Manila, aabot naman ng 43 degrees Celsius dyan sa may Cabanatuan, Nueva Ecija. 42 degrees Celsius na init factor sa Tuguegarao City sa Cagayan, 40 degrees Celsius dyan po sa may Catbalogan, Samar, at 39 degrees Celsius sa Tagbilaran, Bohol, dyan sa may Dipolog, Zamboanga del Norte, at Cotabato sa Maguindanao. Yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz, magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News. Susunod! Ilang sangay ng PhilHealth at SSS, sabay-sabay binulabog ng bomb threat.
At pambato natin sa Miss U na si Rabia Mateo, poised at all smiles pa rin kahit nahulog sa pool sa gitna ng pictorial. Walang patid na pagtutok dito sa 24 Oras. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na ako ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba, yung yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan? No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat nag-date ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. تصوبنا الإخوة الأطباء الأشقاء ديالنا في مالي درنا على هذه الحالة هذه عندهم سيدة حامل عندها 7 توائم كان عندها في الشهر كانت عندها 5 أشهر ونصف من 25 أسبوع حنايا باش يطلبوا لنا الرأي ديالنا قلنا لهم مرحبا.
Taliwas sa utos ng Pangulo, hindi raw ipakukulong ni bagong PNP Chief Guillermo Eleazar ang mga mahuhuling walang face mask at face shield o kaya'y mali ang pagsusuot ng mga ito. Ganyan nga nangyari sa pag-iikot ng ilang pulis. Tunghayan natin sa pagtutok ni Mariz Umali. Ang pagsita sa mga lumalabag sa mga health protocols ang pakay sa pag-iikot ng QCPD dito sa may EDSA. Isa sa una nilang nasampulan ang tenderong ito. Bumababa po yung face mask po. Pero Hindi ko po sinasadya pong Usapong bumababa po, ma'am. alam niyo po ito na bawal po tayong lumabas na wala po tayong face mask. Meron po tayong violation. First offense po. Ito po? Ayun. Pero di na siya inaresto, tiniketa na lang at binigyan na lang ng isang pack ng mask ng mga pulis. Sa may West Camias naman natsyempohan ng mga pulis ang mga senior citizen ito na nakatambay sa bangketa. May kasama pa silang bata. Lahat sila walang suot-suot na mask, kaya binigyan din sila ng mga pulis. May asthma kasi siya, pag naano siya ng mask, hindi na siya makahinga. Dahil nandito po tayo sa labas, kailangan po natin maglagay ng face mask. Warning na lang po muna dahil since may dala naman tayo, i-consider natin si tata at may ika. O sige, at naghingi naman pa siya. Pero tatandaan po namin dito, babalikan po namin kayo uli. Mahigpit ding binabantayan ng mga nasa pampublikong transportasyon, kaya ang mga walang suot na face shield, pinababa at tiniketan. Since na ito po ay ordinansa, unang-una, hindi naman natin huhulihin kung wala na commit na crime. Para din po sa lahat na dahil nag-spread na po yung coronavirus po, kaya kailangan na rin po, para din naman po sa lahat na Pilipino to. Lahat ng nahuli ng mga pulis ngayong hapon, tiniketa na lang at hindi na dinala sa presinto o holding area. Maging sa Pasig, wala ring suot-suot na face mask yung ilang mga nasa palengke. Nakatambay, naglalakad at nagte-text. Ang trabahador na ito na naglalatag ng kawad, wala ring mask. Hindi na raw nila pwedeng palagpasin pa ang mga paulit-ulit at patuloy na lumalabag. Hulihin natin ng mga itong hindi nagsusuot ng face mask. Kasi para bang sobra na ito Ang dami na namamatay. Sinabihan na raw ni Police General Eleazar ang mga unit commander na bago mang aresto ay siguraduhin munang may pagdadalhan sa kanila na masusunod ang physical distancing at iba pang mga protocols. Ibig sabihin, kung hindi kasya sa mga presinto, ay dalhin na lang sa mga holding area gaya ng barangay hall o basketball court. Pero dapat ang parusa ay alinsunod din sa umiiral na ordinansa sa lungsod gaya ng multa, community service o paghahain sa kanila ng reklamo. Sa tala ng PNP, umabot na sa 15,555 ang nahuling di nagsusuot ng face mask mula May 6 to 9, 2021. Mas mababa ang hindi tama ang pagsusuot ng face mask at face shield. Pinakamarami naman ang hindi naka-face shield na mahigit 17,000. Hindi ikukulong for that non-wearing of mask. And then before 12 hours ay maggalaps, then pauwi na sila. Walang paparusahan dahil nilinaw natin. At totoo naman talaga, hindi dapat nagpaparusa ang pulis at wala rin papahirapan at ipapahiya. Mariz Umali, nakatutok, 24 oras.
this was one place that I had seen online and I thought it was so beautiful and wanted to come. And when I came, it's true, it's just as beautiful as in all the pictures, and I didn't know that it even would have this I purple you here. Sabay-sabay na binulabog ng bomb threat ang ilang sangay ng PhilHealth at SSS. Apektado tuloy ang kanilang operasyon. Ang ilang tagpo sa pagtutok ni Emil Suman. Tigil operasyon at pinalabas lahat ng mga empleyado sa PhilHealth Pasig Branch sa Barangay San Antonio makarang makatanggap ng text message. Ang ilan sa kanila na pasasabugan umano ang opisina. Rumesponde ang SWAT ng Pasig Police at ang K9 unit. Nagsagawa ng paneling at sinuyod ang buong opisina na nasa paanan ng gusali. Ilang oras ang lumipas, negatibo sa anumang pampasabog ang opisina. Sa PhilHealth North Metro Manila Branch sa Caloocan naman, text message din ang natanggap ng isang PhilHealth officer na nagsasabing may itinanim na bomba sa gusali. Caloocan Police Bomb Squad ang rumesponde at makaraan ng 2 oras. Idineklarang cleared mula sa anumang bomba ang opisina. We're not putting anything on it pa, no? Alam mo naman, government offices, open tayo sa ganyan. Ibig sabihin, anybody can just call and make threats. So, tinignan naman, para sa safety naman ng ating mga tao, ay report namin yan sa police. The issue on corruption is already being investigated, and our current president, Attorney Geran, doesn't tolerate any corruption in this agency. Nagambala rin ang operasyon ng Social Security System Eastern Metro Manila Branch sa Pioneer Street, Pasig. Sinuyo din ng bomb squad at K9 unit ang buong opisina ng SSS pero wala ring nakitang bomba. Sa text message na pinadala ni Ginoong Fernan Nicolas OIC VP, Public Affairs and Special Events ng SSS, false alarm ito. Emil Subangil, nakatutok 24 oras. Tutukan. Sa eleksyon 2022, mga may matataas na temperatura, papayagan pa rin bang bumoto? At ang kakaibang gimmick para sa mga kumpleto na ang bakuna kontra COVID. Tuloy-tuloy ang pagtutok dito sa 24 oras. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na ako ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, diba, di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan. No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat nag-mute ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang.
kung nagdadalawang isip mabakunahan. Ano nga ba ang totoo sa mga COVID-19? Rollout na tayo mga Pilipino. Ang ayon ito sa survey, marami hindi ligtas ang di naniniwala na epektat ang ilan nagsasalangan ng bakuna. Let's go by the top 5 na myth number 1. Ang side effects kesa sa Mild side effects lang katapos mabakunahan. Malang itong reaksyon ng at good sign din ang side pills at mild fever, sabihin active dahil sa bakuna na mula sa AstraZeneca Johnson's na kain dahil nakita ang blood clot sa Wala namang bakuna na walang sa. Importante kasi is talaga 100% ikaw ay binakunahan. Kasi ilang taon na tayo, 74 sa mga bata, itong COVID vaccine. Ito, kung dapat ibigay, eksperto nagsabi, ay dapat ibigay na base sa kanila sa napakalaki kumpara doon sa side effects. Kakaroon ka muna ng katapos mabakunahan. Ibang bakuna na gumagter vaccine o hindi ito nagdudulot o anumang sakit. Aral mga scientists, klase ng bakuna na sinasabing mikrobyo at makakaproduce ng panlap. Number 2. kapag nabakunahan ka. Kuyang pag-aaral ng Control and Prevention Amerika. Wal kakayahan ang bakuna till ang isang tao lahat rin vaccine ay pwes maliban na lang karamdaman o Binabago ng vaccine ng hindi rin. Ang uri ng DNA ay isang pero wawin ito na kontra COVID-19 ng isang instruction sa kataang antigen atin para sa immune na siyang lumalaban to virus na nagdu-19. There's RNA can turn into that mRNA can change human cells. Na merong mga heart ng microchip ang myth number 4. Dahil sa bakuna. Test at vaccine pang nakikitang kaugnay cause of death ng mga matapos mabakuna. Karamihan talaga nangyari pagkatapos ng bakunan sa dati niyang sakit bakuna. So nagkakaten coincidental or nung time na bakunin masasabi na yun ay hindi gagawin natin ano ang mga dati. Ang main goal na bawasan ang tsansang mapag nagkaroon. At kapag nagka-COVID ka ng bakuna, may mga teen na hindi system. Sa tutulungan silang palakas immunity. Lahat ng bakuna ang efficacy bakuna sa bawat magkakaiba sa clinical trial. Hindi yan masasabi Moderna, Pfizer, Nidos. Ikukumpara mo ginawa sa Brazil, si rate ng bakuna sa mga area na hindi ang hawaan. Compare na ang ginoo ay mga health overcrowding yung area, sama-sama, sinang bakuna, maari. Ang nakikita natin ay base sa mga clinical bago maging aprobado. Sa mga clinic, naging factor ang kaso, infections ng COVID-19 ng bakuna. Lahalan, scientific. Ang clinical trial months para sa mga tao, yes, stage 1 yung safety, hindi may effects, at ang pinaka. Pero sa unang merong hindi magandang effect ng yan. Hindi na yan ito. So, phase 2, magiging sila ng mga bloodly para makita ng antibodies. Ikukumpara mo, sabihin, may isang grupo. At sa phase 3, mga volunteers, 10,000 ang nakita para ma-clinical trial. Kaya na effective una para maiwas to severe symptoms, hospitalization at utay ng mga nahawa. Ang COVID ang pinakamabilis sa kasaysayan. Pero hinaminadali at ang paggawa nito. Vaccine technologies, seso sa pagsisiyaw pang makagawa ng bakuna sa WHO. Important part of those clinics goes through a safety that it's safe before it's. Kaya ang tanong naman, hindi dapat magpabakunahan kinakailangang iyong katawan. At one o iniindang sa into consideration din sa pagkain at gamot. Importanteng sa mga patient center lamang pumunta kontra COVID na merong mag-aabiso sa kung at hindi dapat dumaraming nababakunahin ang haka-haka na ang mga COVID-19 sumailalim sa NAL at Drug Administration Organization. Ito
ito ang pinakamaguna. Kung hindi ko naman pinakamagaling na natin ay yung avail safety na check nating mga tao. Maganda. Kaya't kung ang best advice, siyensya at go. Ako si Regitan GMA News. Wala ng hirap ng buhay, hindi po nawawala ng pag-asa ang mga katutubong agta ng Santo Niño, Cagayan na maisakatuparan ang kanilang mga pangarap. Kaya bago pa man magbalik ang face-to-face classes, handog sa kanila ng GMA Kapuso Foundation ang 4 na bagong silid-aralan. Kung may hangad ang mga katutubong batang agta ng Barangay Kalisatan, Santo Niño sa Cagayan, ito ay magkaroon ng magandang edukasyon. Handa namang gumabay ang volunteer teacher ng Kalasitan Elementary School na si Winnie Ling para iangat ang kalidad ng edukasyon ng mga kabataang agta. Mostly po kasi yung mga parents nila no read, no write. Sa konting paraan, nakakatulong po ako sa kanila sa modules nila. Hindi rin naging hadlang ang kahirapan para makapagtapos si Cherry, alumna ng Abaryongan Uneg Elementary School. Ang mga magulang niyang magsasaka, napagtapos siya ng kolehiyo at ngayon, isa siyang guro. Nag-top 9 din siya sa licensure examination for teachers sa buong Region 2. Talagang mahirap ang maging mahirap pero walang mahirap sa taong may pangarap, ma'am. Ang magandang kinabukasan ng mga kabataan, pinapahalagahan ng GMA Kapuso Foundation. Nag-groundbreaking tayo sa Kalisatan at Abaryongan Uneg sa Santo Niño, Cagayan, kung saan magpapatayo ng mga Kapuso School na may 2 classroom. Ang GMA Kapuso Foundation, priority talaga niya. Ito yung mga nakakalimutan, hindi natutulungan, no, dahil mahirap maabot. Bahagi kami ng endeavor na to para bigyan seguridad sa pagpapanatili ng maayos at mapayapang pamayanan dito. Tulungan natin ang mga kabataan na paunlarin ang kanilang mga kakayahan at naway maging tulay tayo para sa kanilang mga pangarap. Sa mga nais tumulong, maaaring magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lulier. Pwede ring online via Shopee, Zalora, Paymaya at Megamart. At magandang balita mga kapuso, matapos ang masusing pag-aaral ng mga programa, track record at kalidad ng trabaho ng GMA Kapuso Foundation, tayo po'y nabigyan ng New Zealand Embassy ng grant sa ilalim ng kanilang High Embassy Fund Manila. Ito'y bilang suporta po sa ating developmental project sa Kalasitan, Santo Niño at pagpapahalaga sa edukasyon ng mga indigenous people kagaya po ng mga batang agta ng Cagayan. Maraming salamat po. Wala pang tugon ng palasyo sa rekomendasyong magdeklara ng state of national emergency dahil sa banta ng African swine fever. Pero ngayon pa lamang, sabi ng Department of Agriculture, bumababa na ang kaso ng ASF sa bansa. Pati ang presyo sa mga pamilihan, bahagyang bumaba. Nakatutok si Bernadette Reyes. Bahagyan ng bumaba ang presyo ng baboy ngayon sa Litex Market sa Quezon City. Mula 350 hanggang 360 pesos noon, 340 na lang ang kilo ng kasim at pigi. Ang liempo naman na 380 pesos kada kilo nung nakaraang linggo, bumaba rin ng 20 pesos kada kilo. Sa price monitoring ng DA sa Marikina Zone Market, may mabibili na ang kasim at pigi sa halagang 315 pesos kada kilo. Ang dahilan, sabi ng mga nagtitinda, dumarami na raw kasi ang mga imported na baboy sa pamilihan. Pero
Pero nananatiling problema ang supply. Minsan nahihirapan talaga sir kasi puro galing probinsya na yung baboy. Hinihintay pa ng Department of Agriculture ang tugon ng Malacanang sa rekomendasyon nitong magdeklara ng State of National Emergency kaugnay ng African Swine Fever para matugunan ang mahigpit ng supply ng baboy. Kukumpel ang LGUs and other agencies na makipag-cooperate sa DA and other related agencies, livestock agencies, na ipatupad ang biosecurity measures, mga ganyan, para makontrol na talaga yung ASF ang todo. Nilinaw naman ng DA na bumababa na ang kaso ng ASF sa bansa. Sporadic na lang, konti na lang naman na dito sa Central Luzon. So again, maganda nga, bumababa na yung incidents, reported incidents ng ASF. Binabantayan na lang natin, pinoprotektahan na lang natin yung mga ASF-free areas sa iba, no? Sa Luzon, Calabar Zone, Visayas and Mindanao. Para lalong maparami ang supply ng baboy ngayon, patuloy ang pagdating ng imported meat sa bansa. Sa ngayon, 270 pesos kada kilo ng kasim at pigi at 350 pesos sa liempo ang suggested retail price sa imported frozen meat. Pero nakatakda itong baguhin ngayong linggo. Yung 10% na taripa, tapos logistics cost, titingnan nila yung talagang cost structure niyan. At tamang-tamang kita ng importer, syempre, may ipapatong din ng retailer or sa mga groceries or supermarket. So, yan po ang binabalangkas ngayon. Sa Marikina, 250 pesos na lang ang kilo ng frozen kasim. Mas mababa sa umiiral na SRP. Siguro, sa dami na po ng mga baboy po ngayon na dumadagsak. Parang parehas naman po yung nila yung lasa. Bernadette Reyes, Nakatutok, 24 Oras. May taas presyo na naman sa ilang produktong petrolyo simula bukas. 75 sentimo ang taas presyo sa kada litro ng gasolina ng mga kumpanyang Shell, Petron, Caltex, Phoenix Petroleum Philippines, PTT Philippines, Petrogas at Clean Fuel. 70 sentimo naman sa diesel. Habang sa kerosene, may price hike din na 70 sentimo ang Shell, Petron at Caltex. Wag palagpasin. Now let's go to wow, and of course, hello, kamusta ka? Sa gitna ng kaliwat kanang Miss You activities, Rabia Mateo tinuruang magtagalog ang ibang kandidata. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng 24 Oras. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na ako ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba, ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan. No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat nag-mute ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. Well, you've played with some pretty good players in the Philippines, local players, including, you mentioned James Yap, a two-time MVP, and you've played with players from other teams on the national team. What makes Filipino players different or unique? I think it's exactly those words. I think unique. I think unique is the word because naturally it's a heavy, naturally height and things like that. It's a heavy guard oriented country, but in terms of the fast pace, you look at the European style of play, it's usually pretty structured in terms of the half court and how they execute and kind of how they just wear you down throughout the course of a game. But just the speed, the creativity, the flash, I think it's unique in itself in a style that you see, driving down the street. You could be here in Metro Manila, you can go to the province, you can be anywhere. The game is everywhere. And, just to see how guys are able to just really use their God-given talents in certain ways and not be held in kind of a shell. They're able to express themselves to the game.
And I think that's the beauty of Pinoy basketball. Hi, I'm Howie Severino. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. 41 countries are represented now in the NBA, but not a single Philippine-born player, despite the popularity of the sport here. Is this just a matter of size or style of play or the way they're taught to play? I mean, what's keeping the Philippines from producing an NBA caliber player? I think it's just a matter of time. To be honest, the game is too global now for kind of talent to fall through the cracks and things like that. Kai is making great leaps, but even before Kai, you look at Ray Parks, you look at Kobe Paras, you look at Kiefer, you look at Japet, that all took their shot. You know what I mean? I think those are all building blocks for hopefully Kai is the guy. He's there, seems to be set up in the best situation to possibly be the first, Filipino-born player in the league. But if it doesn't work out, it's another building block. So I think it's just a matter of time. Hi, I'm Howie Severino. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. May pamilya ka na bang binubuhay at bakit gabing-gabi na napakasipag mo naman, kailangan mo pa rin i-deliver yan? Tita, pasensya na po kayo. Medyo inabot na po tayo ng alanganing oras. Kasama po kasi yan sa parte ng trabaho namin. At the same time, sa pangarap po, kailangan po yung pagpupursige hindi nawawala. Gumagawa po ako ng paraan. Kunyari po, nagpupunta ako sa bahay nila, nagtatanong ako ng mga... Pwede na pong ibenta ang gamot na ivermectin. Yan po ay matapos aprubahan ng Food and Drug Administration ang Certificate of Product Registration o CPR para sa ivermectin bilang isang drug kontra nematode. Ang nematode po ay isang uri ng parasitic roundworm. Ayon kay FDA Chief Eric Domingo, ipinarehistro ng Lloyd Laboratories ang locally manufactured ivermectin na para sa tao bilang anti-nematode drug. Nasuportahan daw ng mga isinumiting datos ng Lloyd Laboratories ang kalidad at stability ng naturang gamot. Sabi ni Domingo, kapag may CPR ang isang kumpanya, pwede na nitong ibenta ang naturang gamot. Pwede rin nitong magamit ang ivermectin bilang off-label drug o gamot para sa ibang sakit. Pero kailangang may reseta ng doktor kung gagawin ito. Kontrobersyal ang antiparasitic drug na ivermectin dahil sa paniwala ng ilang sektor na mabisa at ligtas itong gamot para sa COVID-19. Pinaghahandaan na ng COMELEC ang iba't ibang senaryo sa eleksyon 2022. Kabilang na riyan ang pagboto ng mga botanteng may sinat o mahigit 37 degrees Celsius ang temperatura. Nakatutok si Tina Panganiban Perez. Eleksyon sa gitna ng pandemya. Yan ang inaasahang mangyayari sa eleksyon 2022. Kaya ang lahat ng posibilidad, pinaghahandaan ng COMELEC. Kabilang na riyan ang pagtatayo ng isolated polling places. Para raw yan sa mga botante magtatala ng body temperature na mahigit sa 37 degrees Celsius. Sa polling center, pagpasok pa lang niya sa gate,
kukunin na siya ng kanyang temperature. No? So, doon pa lang, if he registers at 37 degree higher than 37, hindi siya papasukin. No? Pahinga muna siya. And then, kung talagang mataas talaga yung kanyang temperature, dadalhin siya to what is known as the IPP, an isolated polling place. Bagong sistema ito. So lahat ng mga polling centers doon na magkakaroon ng IPP. No? So, bibigyan pa rin yung botante ng right to vote. Ayon naman sa DOH, hindi dapat nakatutok lang ang mga pag-iingat sa pagpapasuot sa mga botante ng mga PPE gaya ng face mask at face shield. Maybe there's a schedule, di ba? People can only go to a certain area from this time to this time. But ventilation plays a very big role. So, if this is the case, are there certain areas that have been previously tagged as possible voting sites? Could we now move to other areas na mas open air? Nakatakdang maglabas ang COMELEC ng new normal guidelines sa mga susunod na linggo. Ang botohan, gagawin pa rin sa loob ng isang araw. Pero dahil sa mga pag-iingat, magiging extended ang oras. COMELEC has the power naman under the election laws to extend voting hours. So, almost sure na yan na it will be extended. Pag-uusapan pa gaano ka haba yung extension. Pero ang grupong participate na isang non-partisan, non-profit at pro-democracy coalition na binubuo ng nasa 2,000 grupo, nagbabala na baka tumaas ang kaso ng vote buying dahil sa hirap ng buhay ngayon. There is need to curb the expected rise in vote buying due to the country's economic conditions. It will also be critical not to politicize impending access to vaccines by making them fairly available to all. Kaya dapat daw magdagdag ng pondo sa mga pag-iingat at pagbabantay ang COMELEC na baka raw kailanganin ng 10 bilyong piso base raw sa karanasan ng ibang bansa. Pero sabi ng COMELEC, posibleng 800 million hanggang 1 billion pesos lang ang gastusin kasama na ang para sa mga hakbang kontra COVID-19. Tina Panganiban Perez, Nakatutok, 24 Oras. At abangan! Ang paandar na pagtatapos sa bakunahan kontra COVID-19. Non-stop ang pagtutok dito lang po sa 24 Oras. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na ako ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba, di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each continent. Komportableng usapan. No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. Nag-conduct kami ng focus military operation doon sa lugar dahil mayroong nagpakita more or less 30 na mga armado ng New People's Army. Yon, pagpunta namin, alas 5 man yon, mga madilim pa, nag-aagaw ang liwanag at dilim. Nagsimula na ang putukan.
Hindi namin alam na yung kalaban pala, nakaabang na pala sa amin. Doon na time na pagkita ko sa NPA na sa harap ko, doon sumabog na yung tutoy ko, hindi ko namalayan. Bigla lang ako at tumayo lang ako sa at napaupo. Kala ko okay lang ako. Pagtingin ko sa kaliwang kamay ko, wala na pati yung armas ko at gising ko, yung kamay ko hanggang dito na lang kay daming tama. Tapos dito, may tama pala ako dito sa liig, sa may heart ko, pati ito. Sabi ko, hindi na nila kaya ma-recover. Kasi bago kami nag-jump off, family banding pa kami ng anak ko at asawa ko. Nagkain pa kami sa labas bago kami mag-jump off sa yun, habang nag-drive siya ng sasakyan, sabi ko, mahal, sabi niya, bakit may ambulansya? Okay lang ako, huwag kang mag-alala. Bakit na? Hindi, wounded kasi ako, pero okay lang ako. Doon siya na puntahan mo na ako dito na hospital. Nakita ko yung asawa ko na umiiyak, pati yung parents ko, yung father ko sa retired army rin. Sa lahat ng siya hindi siya na-wounded or anything na naka-retire siya na kompleto. Sa anak niya pa, siyempre sa part ko na siyempre masakit din. Kaya nagsorry lang talaga ako sa asawa ko, parents ko na sorry talaga na ganito kay trabaho ko man. At least binigyan pa ako ng second life. Ako nga po pala si Sergeant Jubanri Patagani, nakadestino sa 28 IB, 10 ID, Philippine Army bilang Public Affairs NCO. Ang batalyon po namin ay nag-command na mag-conduct ng search and rescue operation sa bahagi na hindi pa naabutan ng mga tulong o kung may mga tao pa na hindi na-rescue. Then after 7 days, bumaba kami sa bundok. Pagka uwi namin, may sumabog na improvised explosive device. Hindi naman namin inakala na pasabugan kami. Kasi under humanitarian law, dapat automatic ceasefire po. Nagising na lang ako na may mahapdi na parte sa katawan ko. Yung una, yung sa right side na pa ako, mahapdi. Nung pagkapa ko po ay tumagos na yung kamay ko sa paa ko. Wala nang mga buto. Unang-unang inisip ko is yung pamilya. Kasi nagpasok ako sa sundalo para sa kanila. Hindi ko kaagad sinabi kasi yung mama ko may sakit sa puso. Tila pang-iinsulto raw sa ating Food and Drug Administration ang pagpapaturok ni Pangulong Duterte ng COVID vaccine ng Sinopharm na bagamat may compassionate use permit ay wala pang emergency use authorization sa bansa. Sinabi po yan ni Vice President Leni Robredo sa kanyang weekly radio program. Anya, kailangang maging maingat lalo na ng mga pampublikong opisyal sa ganitong mga hakbang, lalo na't nagiging promotion ang kanilang mga kilos sa publiko. Kaya tayo may regulatory agencies kasi sila naman yung experts. Mm-hmm. Sila yung may capacity na mag-assess. Sila yung may obligasyon na siguruhin na yung makakapasok dito sa bansa ay dumaan talaga sa parang rigorous na assessment. Pag hindi natin to inasikaso, ano pa yung saysay, di ba? Pinuna rin ni Robredo ang utos ni Pangulong Duterte na arestuhin ang mga walang face mask o hindi nagsusuot nito ng maayos. Ang dapat daw, turuan lang ang mga lumalabag dahil may iba raw na hindi talaga alam kung paano ang tamang pagsusuot ng face mask. Hindi nakakatulong na yung default natin, aresto.
Unang-una, ang sitwasyon nga sa mga jail natin, grabe. Mag-aaresto ka kasi gusto mong i-protect yung mga tao, pero lalong counterproductive yun eh. Lamang dyan sa because pag makapili ka, and there is a 2014, doon tayo. Walang sagot ang Malacanang dyan ngayong araw, pero una na nagsorry sa kanyang pagpapaturok ng Sinopharm si Pangulong Duterte, sabay sabing ipababalik niya sa China ang natitirang doses na mga ito. Sa usapin naman ng pag-aresto sa mga walang suot o hindi maayos ang pagkakasuot ng face mask, sinabi ni Presidential Secretary Harry Roque na may ordinansa sa pagpapatupad ng minimum health protocol sa bansa na pumapayag sa paghuli o pag-aresto sa mga maaktuhang lumalabag ng mga otoridad. Balik po sa 2 linggong MECQ ang Cagayan, Apayao at Benguet dahil sa tumataas na bilang ng mga kaso ng COVID. Binabantayan din ang ilang lugar sa labas ng Metro Manila dahil sa pagdami ng mga nagkakasakit. Samantala sa ika-6 na linggo ng mas mahigpit na community quarantine, bumubuti na po ang lagay ng Metro Manila. Nakatutok si Max. Higit sa kalahati na ang ibinaba sa bilang ng mga COVID cases kumpara noong peak ng surge mula March 29 hanggang April 4. Sa pinakahuling report ng Octa Research Group, 2,347 na lamang ang average daily cases pagpasok ng Mayo kumpara sa mahigit 10,000 cases noong peak. Posibleng bumaba pa raw yan sa May 14 o sa itinakdang huling araw ng Modified Enhanced Community Quarantine. Pero kung kalusugan lang ang pag-uusapan at hindi ekonomiya, tingin ng Octa dapat i-extend pa ito hanggang katapusan ng Mayo. Hindi pa nga ganap, no? Hindi pa buo ang healing natin. Where the virus is slowing down, but we're not yet where we're supposed to be. The surge, no? We're still in the midst of a surge. The biggest challenge now, apart from this, is really complacency. It's overconfidence on all of us. Pero habang bumababa mga kaso sa Metro Manila, may mga syudad sa probinsya na tumataas ang kaso. Isa sa mga dahilan ng luwagan ang travel restrictions noong Pebrero. Kung hindi tayo mag-iingat, hindi tayo maghihigpit, lalo na doon sa quarantine and border controls natin. So kailangan up 'yan. Dahil ang source ng mga bagong variants ay nasa Metro Manila na po ngayon. Kahapon nagtala ng 121 COVID cases ang Puerto Princesa, pinakamataas mula nang magsimula ang pandemya. Napansin nilang tumaas ang mga kaso ng pagbawalan na ang quarantine sa pagluwag ng Unified Travel Requirements noong Pebrero. Noong mga October, November, nag-zero pa nga kami. Wala kaming active case. Pero noong February 26, nag-issue yung National IATF na wala ng quarantine. Nag-require kami ng RT-PCR test na negative, pero may nakalusot pa din. Napansin din ng Bacolod City ang pagtaas ng COVID cases nang lumuwag ang travel restrictions at maging kampante ang mga residente sa pagsunod ng safety protocols. Kung noong Pebrero, 2 cases a day sa lungsod, sumipa ito sa 47 noong Abril at mula May 1 to 7, 78 na ang average daily cases. Pero kahapon nasa 47 na lang ang naitala mga bagong kaso ayon sa Emergency Operations Center ng syudad. Ganun pa man, handa pa rin daw tumanggap ng mga bisita ang Bacolod City. We will be very much ready to accept them provided they abide with our travel guidelines. Sa mga syudad sa labas ng Metro Manila, Zamboanga City ang may pinakamataas na COVID cases sa ngayon. As of May 9, 7,562 na ang COVID cases sa syudad. Nasa 4,000 pa rin ang active cases ng Laguna, 1,400 nito sa Calamba City ayon sa Provincial Health Office. Pero posible raw kasing hindi ito bumababa dahil sa DOH guideline na kailangan ng isa pang RT-PCR test matapos ang 14-day quarantine. Kung noong nakaraang buwan nasa 17 kada araw lang sa Cagayan de Oro, nasa 62 na ito ngayon kada araw. Ang nakikitang dahilan ng LGU, naging kampante ang mga tao dahil karamihan ng mga kaso ay dahil sa mga social gathering tulad ng mga kasal, binyag at lamay. Sa akin, ang importante is people cooperate because they want to be safe. Maki Pulido, nakatutok, 24 oras. Kabi-kabilang sunog ang sumiklab sa Maynila, Cebu at Bulacan. Sa San Andres, Bukid, Maynila nga, doble dagok ang sinapit ng isang residente na nasunugan na, ninakawan pa. Nakatutok si Marisol Abduraman. Nabalot na makapal at maitim na usok ang eskinitang ito sa Tondo, Maynila, pasado alas 8 ng umaga kanina.
Sa lakas ng apoy, naging pahirapan ang pag-apula sa sunog nung umakyat sa ikatlong alarma. Nahirapan tayo dahil sa masiskip na daan at malayo sa kalsada yung area. Dagdag pa sa problema, ang dami ng mga taong nasa kalsada. Dikit-dikit na nga, wala pang suot ng face mask at face shield ang ilan sa kanila. Tuloy-tuloy naman ang paninita sa kanila ng mga pulis. Marami sa mga residente ang naglakas loob na tumulong sa pag-apula ng apoy. Kanya-kanyang bitbit ng mga baldeng may tubig. Meron ding sinira pa ang mga tubo ng tubig. Tinatayang nasa mahigit 30 bahay ang natupok ng sunog. Wala namang nasawi o nasaktan. Patuloy ang investigasyon sa pinagmulan ng sunog. Isang sunog din ang sumiklab sa isang residential area sa San Andres, Bukid, Maynila, alas 10 ng umaga. Isa sa mga nasunugan si Nicole Isiha na hindi maitago ang pagkadismaya sa nangyari. Kwento ni Nicole, nasunugan na nga sila, niluban pa raw ang bahay nila. Pagising ko po, nasusunog na po yung sa may, namin, sa 4th floor namin po. Tapos pagbaba ko po, yung lakas na po ng usok. Tapos may mga nagakyatampong, mga hindi po namin kilala. Pagtapos po na itong sunog, wala na po yung namin, yung mga ibang gamit, tsaka yung iba pong pera. Patuloy ang investigasyon sa nangyaring sunog sa lugar. Sa San Rafael, Bulacan naman, isang bodega ng darak o rice brand ang nasunog. Ayon sa BFP, umakyat sa ikalawang alarma ang sunog na tumagal ng 7 oras. Inaalam pa ang kabuuang pinsala ng sunog, gayon din ang pinagmulan ng apoy. Sa barangay San Nicolas naman sa Cebu City, kabi-kabilang sunog din ang sumiklab. Sa sitio Seaside Alumnos, nasa 100 bahay ang natupok ng apoy mag-aalauna ng hapon kahapon. Katumbas yan ng mahigit 1 milyong pinsala sa mga ari-arian. Pasado alas 6 naman ang sumiklab ang sunog sa katabi nitong sitio kay Mito. 7 bahay ang natupok. Inilikas na sa covered court ang mga apektadong residente. Nagpunta na rin sa lugar ang DSWD para maghatid ng tulong. Wala namang nasaktan o nasawi. Patuloy ang investigasyon sa sanhi ng sunog sa 2 lugar. Marisol Abduraman, nakatuto, 24 oras. Idineklara na ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang regular holiday ang Idil Fitr sa darating na Huwebes. Batay sa proklamasyon ng Palasyo, May 13 ang inirekomendang petsa ng National Commission on Muslim Filipinos para sa paggunita ng Idil Fitr o pagtatapos ng Ramadan ngayong taon. Bibigyan daw nito ng oportunidad ang lahat ng mga Pilipino para makisaya sa pagdiriwang ng mahalagang okasyon. Tuloy-tuloy ang paghalabira ni Rabia Mateo sa Miss Universe. Kabi-kabila ang kanyang Miss You activities pero sa isang pictorial aksidente pa siyang nahulog sa pool. Makichika kay Aubrey Caramper. On fire ang pambato nating si Rabia Mateo sa 69th Miss Universe Beauty Pageant na ginaganap ngayon sa Florida, USA. Kaliwat kanan ang activities and photoshoots na ipinasisilip ni Rabia sa kanyang Instagram. Kitang enjoy din si Rabia kasama ang kanyang co-candidates. Caught on cam pang umiindak si Rabia kasama si Miss India na isa raw sa mga kandidatang gusto niyang makilala bilang siya ay isang half Indian. I really want to know my Indian roots. I never had the chance to see my dad, to talk to him. So it's like knowing his culture, my other half. Sa gitna ng masayang photoshoot, si Rabia aksidenteng nahulog sa pool. Pero no worries daw dahil safe naman ang Pinay Beauty Queen. Poised and all smiles pa nga siya habang sinasabihan ng kanyang Miss You sisters na enjoyin na lang ang pagkakabasa sa tubig. A lot of things happened. First of all, I accidentally fell on the pool. So I got half of my outfit wet. And then I almost lost my dialects. Kabilang din sa ibinigay na update ni Rabia ang kanyang bonding with other Asian candidates na tinuruan niyang magtagalog. See, let's start with Miss Myanmar. Hi. Kailan kami? Now let's go to Miss Japan. Hi. Makakita? Wow, and of course, Hello, kamusta ka? Nagkita na rin si Rabia at Miss Thailand Amanda Obdam. finally meeting Miss Philippines. Oh, Sawadee ka, Thailand. Mabuhay! Pati na si Miss Indonesia Ayu Maulida.
Muling pinaalalahanan ni Rabia ang fans to spread love and not hate, lalo na sa kanilang mga kandidata. Because I and IU were good friends, we've been talking together, and our goal is to build lasting friendship. Gaganapin ng 69th Miss Universe Coronation Day sa May 17 at umaasa raw ang Ilongga Beauty na maiuwi ang ika-5 korona para sa Pilipinas. And I do believe I'm confidently beautiful, with the heart and with the soul of a winner. Aubrey Carampel, updated sa showbiz happenings. And that's it from my chika from home ngayong Monday night. Ako po si Iya Arellano. Miss Vicky, Miss Pia, Adam. Thanks, Iya! Eto, may graduation sa vaccination sa isang mall sa Parañaque. Kompleto po yan ha, sa tugtog at may pa-roll call din ang pangalan. Ang kwento ni James Menor Kasampan na siyang may kuha ng video, tapos na sila mabakunahan at nasa waiting area na lang nang biglang tumugtog ang graduation song. At makalipas ang 30 minutong observation para sa posibleng side effect ng bakuna, tinawag ang kanilang pangalan, hudyat na nakumpleto na ang 2 dose ng bakuna at pwede nang umalis. Happy graduation! Yay! Congratulations sa mga bagong graduate! Yo. Sana dumami pang mga tulad niyo. At yan ang mga balita ngayong Lunes. Ako po si Vicky Morales. Ako po si Ato Maraulio. Ako po si Pia Arcangel, buong puso para sa Pilipino. Ito po ang GMA, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita, nakatuto kami 24 oras. Taong 2005 nang dinala ng GMA Network sa San Francisco, California, USA ang programang SOP. Para sa official launch ng international channel ng Kapuso Network. Presenting GMA Pinoy TV. Hey! GMA Pinoy TV po. Magandang araw po. Kasunod nito, binisita naman namin ang inyong mga tahanan. Magmula noon, malugod nyo kaming pinatuloy sa inyong mga bahay at buhay. Sa nakalipas na 15 taon. Anumang pagsubok, Becoming Pinoy, Reggie Lee. Company, GMA Networking. Agency, GMA International. at tagumpay ang ating pagdaanan, asahan nyo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang balita at impormasyon. At world-class entertainment, nasaan man kayo sa mundo. Proud to be Pinoy! Proud to be Kapuso! Ito ang GMA Pinoy TV. Buong puso para sa Pinoy abroad.